frontliners kasi sila. Doon sila sa cemetery. 4 days yung ano namin. Sa akin lang pala. Break. Boss Bell, good afternoon. Mag-break ba tayo bukas? Mayroon bang mag-live? Ma'am Jean, Busbel? Break na muna tayo bukas? Sa Monday na lang tayo mag-live? Okay ba sa inyo? Busy na kasi bukas. punta kami ng cemetery mamayang hapon, mga 2:30. Maglinis at magpinta ng puntod. Di ba kayo uuwi, Busbe? Ma'am Jen? Okay ba sa inyo mag-break bukas? Tapos mag-play all na lang. Mag-play all na lang tayo. And then see you na lang sa Sunday sa may mga premiere.
hello Morski. Good afternoon. Kamusta ka na po? Kamusta na channel mo po? Kamusta na channel mo Morski? Okay na ba? Jen, Ma'am Lynn, Boss B, okay ba sa inyo bukas mag-break tayo? Monday na lang tayo mag-live.
Ma'am Jean, may ads na. May ads na, Ma'am Jean, oh.
Mams, mayong hapon. May harang na busbi kay Ma'am Jean. Ang haba na pa ng harang. Panyaga na.
Sarap. Sa 30. 30. 208 pa lang. Ang gawas ito eh. Good now. Nami ang isda, bago kag sa bawan, no? Tamis. Dami. Kung peska ito pinano. Kita ko ba yung bang rosula, ah? Jill? Wow, 10 million in the house. Ma'am Lynn, Boss G, now playing. 13 million in the house. Good afternoon. Thank you so much. Salamat sa pagbisita.
14 views. Thank you so much. Ay, naputo. No play. Sir Toms, Boss Chi. Ay, nawala. Ay, bakit bumalik sa... Nagmukbang na ako kay Boss Chi. Bakit bumalik? Dito na ako mukbang. Dito sa video number 3. Boss G, video number 3 na ako. May harang. May harang na si Boss G. 12 million in the house. Good afternoon. Thank you so much. Thank you sa pagbisita. Na may tsura sa Mitsubishi nga X-Force. How I wish. Wish ko lang. Amo na color. Bago. Innova. Tegin baligya ya. Trade in. Cash. Ngaway ni si Ma'am Mercano nga. Oh. Nalalain bala kami schedule Tuesday gun safety seminar. Prepared na ya. Diyos ko, gipanghimo sa mlas ng intern kagapon. Tumabi sa 3rd floor. Luoy mga bata naka-skirting na table. Tanan nga mga bangko alin sa lokal ginpasaka. Wala na dayon. Parehas kami. Body conscious kita mo naman. Ano lang sa gintip lang sa mayonnaise, why na? Wala na gintip sa mayonnaise. Wala na gintip.
dip sa mayonnaise ang carrots. Magpapakal sa tindahan, Luis, kung Martes. Oo. Eh, Time check, 2:20 p.m. 10 minutes more to go. Thank you so much sa inyong lahat. Ma'am Chin, Boss B, Ma'am Lynn, Boss G, Sir Tamayo. Sir Tams Tamayo. Thank you so much. Sarap ng mukbang ni Boss G. Ang laki-laki ng pusit. Ma'am Jean, haba na ng harang mo, bumalik na. Try be. Huwag ko signal ng smart. Si Janet, muna hindi siya ka-load. Di ay ba naman siguro yung ginaano nagamit. $10 million in the house. Good afternoon. Thank you so much sa pagbisita. Mag-ingat tayong lahat. Nag-post na sila sa JC, o pati niyo, B. Pati niyo, B, naka-join sa Zoom. Si Janice, kanamig la sa ila, urugot Yun pa na pala yung half day. Tapos, ang mga Bino, holiday, bibuas. Dito pa sila nagsinakuay. 11, ay, wow, 13 million in the house. Good afternoon. Salamat sa pagbisita. Thank you so much. Please, mag-comment naman kayo para mabisitahan ko channel nyo po. Thank you sa pagbisita. Ingat po tayong lahat. Sarap ng mukbang ni Boss G. Lagi sit. With sausawan. Sarap.
Daming pumasok. Thank you so much. Thank you sa pagtambay. Dai, balas ko yan mo. Imo sa nakalakat kami. Dit. Abalas sa. Nakabuot man, nagpapabuhi mo ng darwa. Sa tanak mag-rain. Tunga sa ganta. Ay, sa kaganta. Kung mga tiket mo, tunga sa ganta. Tunga mga chip-chip. Tapos, mga panakot. Dira na lang ngayon. Panakot. Tapos, Two minutes more to go. Thank you so much, Ma'am Jean, Sir Tams, Boss G, Boss B, Ma'am Lynn. Maraming salamat sa mga nagbisita na hindi nagpakilala. Bibi Channel, thank you so much. Mami D, Arlen D. Thank you so much. Ma'am Jean, dami ka ng harang kanina. Bumalik na. Yeah! Happy na si Ma'am Jean.
1 minute more to go. Thank you so much sa inyong lahat. May harang na si Boss G. Boss Bell, tambay ko lang yung ano ko ha. Tambay ko lang yung phone ko. Pupunta muna kami sa sementeryo. Maglinis kami ng puntod na ni tatay at lola. Thank you so much sa inyong lahat. Mag-end na po ako. Bye-bye po. Thank you, thank you.